Bilisan mo, lalaki. Ilang taon ka na? 33 ka ba lang? Sige ka lang. Ito, 50 na. Ikaw, 33. Matanda pa to sa'yo. Bilisan mo. May asawa ka na? May anak ka? Isa, babae sa lalaki. Babae, ilang taon na? 3 taon. Ano trabaho ng asawa mo? Wala. Ano ka lang bubuhay? May trabaho ka ba? Wala. Minsan, anong trabaho sa minsan? Nasa ganitong araw nito? Sa bahay. Anong ginagawa mo sa bahay? Nanonood ka ng TV? Sino kasama mo? Mag-isa lang na ng anak mo 3 taon. Nasaan niya? Dala ng asawa mo? Nasaan ang asawa mo? Saan nagpunta? Nasa loob? Namasyal? O hindi? Sige, kalas. Ubusin mo lahat yan. Diyan ka lang sa tuhod. Huwag mo papakalaman yan. Pupupul kita. Ubusin lahat. Matagal ka na nagdarasal sa mga tao? Ilang beses ka na nangungula magdasal? Paano natutunan mo pagdarasal? Nino nagturo sa'yo? Mama mo? Ba, ang ganda ng salita mo, mama mo. Sige, ubos. Taga saan ang probinsya mo? Davao. Ang nanay mo, taga saan? Mindoro. Nanay mo nagturo sa'yo magdasal. Buhay pa nanay mo, patay na? Patay na. Kailan namatay? Matagal na. Ilan kayo magkakapatid? Ilan? 8 kayo magkakapatid. Sa 8 magkakapatid, may namatay na, wala pa? Wala pa, lahat buhay. Pang-ilan ka sa 8? Pangatlo. Anong pangalan nyo? Babae. Ilang taon na, alam mo? Hindi. Sige, kalas. Ubusin mo pa lahat yan. Meron pa. Susugatan kita pag meron pa. Ubos. Ubusin mo hindi. Sige, kalas. Binahin sa'yo 3,000. Para ano ito? Bigyan ng sakit. Papatay mo daw siya. Sige, kalas. Mahina lang ang kapangyarihan ng magkukulang nito. Mahina lang sa paniniwala kayo. Walang kabuhaluhan ng kapangyarihan niya. Napakatiting na kapangyarihan niya. Hindi pa tumatayong balahibo ko kahit katiting sa kanya. Walang kwenta ang kapangyarihan nito. Konting kaalaman lang ito sa kadiliman. Sa araw nito ay ibabalik ko sa iyo lahat ng sakit na yan. Pansamantalang ito ibabalik ng aking Ama. Kung hihingi ka ng kapatawaran sa aking Ama na Diyos mo rin, mawawala ang aking bisa. Kung hihingi ka ng kapatawaran, humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. At humingi ka rin sa katawan ng babae nito. Huwag mo lang itong uulitin. Ibinabalik ko lahat ng sakit sa iyong katawan lupa upang manatili ka muna sa aking Ama. Pansamantalang inaalisan ko ng kapangyarihan ng lahat ng sumasali o nagdarasal sa mga katawan ng tao nito. Pansamantalang ibinabalik ko ito sa katawan lupa mo upang matuto ka tumawag sa aking Ama. Mananatili ang aking salita hanggang hindi ka humihingi ng kapatawaran sa aking Ama. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen! Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat na mata. Anong pangalan mo? Inom ng tubig. Huminga ng malalim. Dahan-dahan lang. Tama lang muna. Huwag mo muna mabsupit ka sa tubig. Hinga ng malalim. Hinga. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Dilat na mata. O. Halika rito. O. Idilat mo yung mata mo. Ayaw mo muna. Saglit lang yan. Babalik yung lakas mo. O. Pantay na, di ba? Pantay sa pangalawa. O. Pantay na. Wala nang labis, wala nang kulang. Left and right. Isang tao at isang body spirit. Ibig sabihin, nagdasal sa body spirit. Tingnan mo na.
Wala naman kabuhay-buhay yung mga kalaban natin. Akala ko naman, magaling naman kukulang kasi pinatay na yung kapatid mo, pero condolence pa rin. Huwag magdalala. Walang kabuhay-buhay itong kalaban natin. Bilang ka mata. Amen, sabi mo. Oh, di na siya nasasaktan, oh. Oh, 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 wala na. Oh, kanina nasasaktan, di ba? Wala na. O kahit gusto mo, ipitin ko pa lahat ng kuko niya. Lahat-lahat to. Wala nang sakit. Wala na sakit. O, di ba? Ganun lang simple. Pahingayin ka muna ng konti. Naubusan ka ng power. Inuman tubig. Banggitin mo si Kristo pag nalunok mo yung tubig. Nagmula sa iyong puso. Taga saan ba kayo? Valenzuela. Valenzuela? Jente. Anong ginagawa mo sa Caloocan? Anong ginagawa mo sa Caloocan? Nagtatrabaho ka ba ron? Bakit sabi mo lalaki ka? Lalaki ka ba? Sabi mo lalaki ka, tapos may anak ka na, wala ka naman anak. Alam ko. Sabi mo may asawa ka na. Driver siya, paminsan-minsan. Sabi mo. Hindi naman siya yung nagsasalita eh. Kaya takot na takot ka eh. Wala naman kabuhay-buhay yung kinatakutan mo. Dapat magdasal ka, Panginoon Kristo. Sana naman niya si Apo Aldi, kung siya talaga makatulong sa kasaramdaman ng aking kapatid na pinahihirapan. Palakasin niyo pong aming loob. Hindi. Ay, baka mapatay yung kapatid ko. Nakahighana. Ay, no. Hindi ba sinabi ko sa iyo kanina, tinatawanan na kita, walang kabuhay-buhay yung papatay sa kanya, walang kabuhay-buhay yun. Ano paramdam mo? Ha? Magang na pakiramdam mo? Naiiyak ka? Umiyak ka na sa tuwa dahil wala na yung kalaban natin. Binalik ko na muna yung sakit. Pansamantalang ibinabalik ito ng Diyos para manatili silang matutong magpakumbaba at humingi ng kapatawaran. Pag hindi siya humingi ng kapatawaran sa Diyos, lahat ng sakit at paghirap mo 7 beses babalik sa kanyang sakit. Oh, sabi, 3,000 daw ang binayad. Kailangan niya na daw ng pera kasi walang pera. Eh di ilang taon na tayong pandemic. Wala siyang trabaho. Tinanggap niya 3,000 para ipagdasalan ka. Yung nagdarasal sa'yo, sabi nito, nakalumot ako yung tanong. Pero babae daw nagpautos sa kanya. Kung kaano-ano mo siya, hindi naman niya kaano-ano, ibig ko sabihin. Kasi tinatagit ng Panginoon Kristo, gabi na, pinatapos niya agad. Huwag ka mag-alala doon sa magdarasal mo, tapos na. Masasaktan ka pa kung may sanib ka pa kahit katiting, wala oh. Di ba kanina ginanin niya kita? Oh. Tapos ginanito pa kita kanina oh. Pikit. Oh, wala nang sakit oh. Oh, pikit. Oh. Wala na. Oh, wala na. Oh, magnetiko. Paki-check niya ng doble, pikit. Amen. Oh, wala na. Hindi naman nasasaktan yan. Aray ng aray. Ayaw mo siyang umaray-aray. Matatakotin ka. Antayin mo lang bumalik yung lakas mo. Saglit lang. Ay iyan pa tayo kahit isang minuto lang. Oh, inom. Ito, pasero. Saan sila makikigsakay? Sabi na, sabi kasi may dila eh. Baka gabi na sila. Ang dawin naman kami papunta ng Maynila. Sabi nila O, pwede mo sila baba sa X eh. Ay, didiretso kayo Maynila. O, sa Maynila na kayo sumakay. Ay, salamat na. O, bigyan mo na lang sa panggasolina. Oo, tama din. O, kasi magtutulog gasolina sila eh. Yung si Taito, walang pasero. Gabi na kasi. Kuya, ito din to. Mamaya na. Ay, sorry. Hindi pa ito Pinayara tapos. mo na ba yung tricycle? Yung nakita ng tayo? Hindi pa. Wala na. Bigyan mo na lang para kumalik yun eh. Hindi babalik. Hindi na babalik. Pantay-pantay na yung daliri nyo. Nagpantay na lahat. Nag-0-0 na lahat. Tama. Kanina, taas ito yun. Mataas ito. Puro kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Palaging mataas po yan. Eh, wala eh. May karga yun. Ano pakiramdam? Wala nang sapi talaga. Bilis yung lumas eh. Hindi yung pinalabas yung ni Papa Jesus sa loob ng katawan mo, inano mo na siya. Kinakalabit yung puwit.
Paano kayo ako? Kung lumabas yun, may pwede ilipat sa iba yun, hindi. Wala. Hindi. Pag pinalabas ng Panos Cristo, hindi lilipat sa iba yun. Hindi ba? Hindi ugali ng aking ama na itapon lang siya basta-basta. Babalik siya sa katawan lupa niya. Yung ano sabi, yung bagong silang, na bata, yung kasamang espiritu pumapasok doon, kaya paglabas ng bata, salbahin. Salbahin, dahil doon sa ano. Oh, okay na si nanay, oh. Nagbago na mukha, oh. Ganda na ng ngiti, oh. Nakita niyo si nanay, oh. Nakita niyo. Oh. Nagbabaybay na siya kanina, mamamatay na. Ngayon, buhay na. Oh. Di ba? Kala ko kanina, dito ka mamamatay para lang magpabasbas, eh. Pala, dito ka pala bibig ko pala bago buhay ng Diyos. Sige, may cellphone Oh. para tawagan. Para tawagan. Relax. Hinga na malalim. Tanggalin mo nga, baba mo yung face mask mo konti para makapasok ka ng hangin. Yan, hinga na maayos. Hinga, space lang. Relax. Hinga. Meron ng pakuan. Relax. Para dito, tapos na tayo. Hindi, yan. Umupo ka rito. Para makalaya ka na sa sinasabi mong kinukulam ka, papatayin ka na. Walang kakwenta-kwenta yung kalaban natin. Mabilis umamin. Nakahirap-hirap. Sabi ko sa'yo, walang kakwenta-kwenta yung kalaban natin kanina. Di ba nakita na kita kanina? Sabi ko sa'yo, wala namang kwenta-kwenta yung kalaban mo sa labas sa katawan mo. Matatakot ako sa aking ama. Pero yung mga mapupulang din, kinakatakutan yan. Tao lang yan eh. Nagdarasal naman sila sa spiritual. Magdasal lang din. No? Straight yung katawan mo. Okay. Ganito. Higa. Sige, diretso. Okay, hinga na maayos. 3 beses, hinga. Okay, bitaw. Tayo. Sige, tayo. Tulog tenga. Takpan mo yung tenga. Sige. Hinga. Okay. Upo. Ano pakiramdam? Mukhang ayaw mo yatang tumaway. Ano pakiramdam? Ano? Relax na eh. Ano pakiramdam mo? Oh, may masakit pa. Mabigat na katawan mo. Pagdating mo sa bahay, lahat ng suot mo, underwear mo, pati bra mo, pati sock mo, lahat. Babara ng tubig. Bukas, maligo ka. Gamitin mo ang tubig ng Diyos. Tawagin mo si Kristo para mabautismuhan ka. Inumin mo lang yung tubig mo. Ewan ko lang kung ilang days ibibigay ng Diyos. Ano pakaramdam mo sa mukha mo? Tingnan mo nga yung mukha mo. Baba mo nga yung face mask mo. Tingnan mo yung mukha niya, yung labi niya. Ano pakaramdam? Hindi yung labi mo, ibaba mo. Yung face mask mo para bumakita yung labi mo. O yan, nagbago na yung mukha mo. Namula na, kanina. Mukha kang ano. Maraming salamat. Pinapalakasan ko na yung mga loob nito. Kailan tayo babalik dito? Alis na sila? Anong masasabay kayo? Ayos din lang po. Salamat. Ano pala? May bit pala ang checkpoint dun sa ano. Pwede magpupulot tayo. Sa kotse, baka masita. Adi mag-commute na. Dito Oh, sige. Mag-commute na lang sila, meron naman sila maghatid. Oo, yun yung mag-aaral. Oh, sa Gulanco, meron doon papuntang SM. Kita tayo pumunta sa kotse. Di ba bawal ang ano. May Kalookan lang naman kayo eh. Sa SM San Fernando, may sakayan doon ng mga van. Mura lang naman bayad doon, 55 o 60, 100. Ha? Tawagan mo si Taito. Hindi, nandyan. Nandyan o, nandyan si Taito, naririnig ko. Kailangan din tayo kong pera, sayang. Di ba punta kasi pa? Ay, natang kita rin. Oh,
Umpisa niyan, 15 araw simula ngayon. Bukas, isalin mo to doon sa bahay nyo. Yan, tapos punuin mo doon sa pinagsalinan mo. Magbilang ka 15 araw simula ngayon. Doon ka kumuha ng tubig ng isang baso, lagyan mo doon sa timba, paggitin mo si Kristo para mabaptisman ka. Pag iinumin mo to, paggitin si Kristo na nakapangalan ko sa iyo. Lahat ng suot mong damit, bramo party mo, lahat ng sarawan mo, basang damit mo, lagyan mo doon sa timba, buusan mo ng tubig, kahit anong tubig, huwag lang mineral. Ito tayo ng mineral. Ano pakiramdam? Magaan na. Eh parang hindi ka yata nagsasalita, mukhang hindi ka pa masaya. Magaan na ba talaga? Magano na. Oh, anong sasabi mo sa aking ama? Kala ko ba mamamatay ka na? Nagbuhay ka ba? Oh. Salamat sa Masalamat ko kay Kristo. Sabi sa'yo kanina, yung umupo ka, wala ka kwenta-kwenta yung kalaba ko sa mga katao mo. Dahil nakita ko na siya. Yung, kanina nga yung matanda. Kung nakita mo lang yung kanina, patay na yun eh. Nakagano na siya oh. Nakagano na yung leg oh. Mabuti nga, nabigkas ko agad si Kristo na mabilis, kaya siya binigyan ng pagkakataon. Yung kalaban mo, dagdagan mo yung paniniwala. Magdasal ka, humingi ka ng kapatawaran, manalig ka, huwag ka mag-isip-isip yung isip nakakapagpagaling, nakakasama sa sobrang pag-iisip. Tao lang din sila, kumakain pa rin sila ng kanin. Intindihan mo na, kung malakas ka maniwala sa Diyos, hindi ka niya pahintulutan na ikaw ay tabla ng ganung dasal lang. Intindihan mo na. Kasi kung pag-iisipin mo na mamamatay ka sa kulam, na inborn ka na, parang ano yan eh, inborn na yan eh. Yan, wala ka ng araw na pag nakita ka ng kapitbahay mo, natatakot ka. Walang kalayaan ng isip at puso mo. Hindi ka nagtitiwala kay Kristo. Anong silbi ng iyong mga mata at binigay ng aking Ama? Anong silbi ng iyong mga bibig? Ibinigay ito ng aking Ama. Anong silbi ng mga katawan niya? Ikatawan niya yan. Gamitin mo lahat yan. Gamitin mo sandatang iyong mga kapatid. Wala ka nang kasing asawa at anak, hindi naman sinasabi ganon. Gamitin mo ang iyong kapatid. Palakasin mo ang iyong loob. Ilang taon ka na? 50, di ba? 50 ka na ba? Eksakto? 59? Ay 55? Dapat maging matatag ka na dahil nakaabot ka na ng 55. Oh, okay na pakaramdam. Hindi kita pinapagalitan ha. Pinalakasan ko lang ang loob mo. Kasi kanina, mamamatay na ako. Sabi ng asawa ko, mamamatay na yata yun. Tao lang yun eh. Huwag mong intindihin yun. Sabi mo kasi lalaki ka, tapos ang anak mo, babae. Tapos taga-kalaukan ka. Ay, memento. Sabi mo, lalaki ako. Ano trabaho mo? Minsan nagdadrive. Nasaan asawa mo? Andun. So, tumatawa ka ngayon, malakang alam. Tapos yung kapatid mo, mamamatay na yatin kapatid ko, ginugulpi niya ako, Andy. Okay na? Palagyan mo na langis. Pwede na kayo muli. Opo. Magdadasalan ko na lang yung tubig mo. Salamat kay Kristo. Sige.